Hi guys! It's me again, Michelle G. And by the way, pasensya sa aking background. <laughs> Wala akong mapestuhan. So anyway, itong vlog, vlog na to is about sa DMW. Yung mga usual na tanong sa akin sa FB, sa Messenger. Ang dami kasi nagtatanong kung ano yung uh, mga requirements sa DMW. Paano magpa-appointment sa DMW. Kung ilang araw yung seminar. O may bayad ba yung seminar? So, sasagutin natin yan detailed by detailed since napagdaanan ko na yung proseso. Pero bago yan, please don't forget to like and subscribe. Thank you! Love, love, love. I wanna be strong, strong. Okay. okay guys, eto so, na nga yung first questions. Paano magkaroon ng appointment sa DMW? So, appointment. Kailangan una natin gawin is mag-email muna sa kanila. So, yung email, na-share ko na yun sa mga ibang vlog ko. But anyway, i-share ko ulit. So, ito yung kanilang email. So, dyan guys, kailangan nyo lang mag-email sa kanila kung ano yung requirements. Dyan sa mail, pwede kayong mag-inquire ka yung mga requirements. So, nagre-reply naman sila agad. Ibibigay nila sa inyo kung yung mga requirements na dapat nyo kumpletuhin. Pag nakompleto nyo na yon pwede nyo nang ipasa sa kanila. At doon lang kayo nila bibigyan ng appointment or ng schedule for seminar. So, kailangan kompleto yung mga papeles. Ano yung mga requirements? So, yan. Kung napapalad yung mga ibang vlog ko, na-share ko na rin yung requirements. So, ito yung requirements niya. So, number one, guys, invitation letter is issued by the LGU. So, actually, kapag re-entry yung invite mo, uh, meron talagang recommendation la letter na galing dito sa LGU ng mga city hall natin. Pero kapag bago yung applicant, yung bago yung in-invite mo, wala silang ibinibigay na uh, invitation letter. So, kahit nag-ask ako dun sa aming uh, city hall, wala talaga silang binigay. So, ang ginawa ko is gumawa ko ng sarili kong invitation. Actually, yung DMW, magbibigay naman sila ng sample ng invitation letter. So, ginawa ko, ginaya ko lang siya. And then, sinagutan. Tinanggap naman nila kahit ako lang yung gumawa. Inaprobahan naman nila. So anyway, yung number two naman, family invite. So ito yung templates na ibibigay nila na kailangan nyo lang sagutin at kumpletuhin yung mga question doon. At ibalik sa kanila kung ano yung format na ibinigay nila. And then number three, English version translation of employment. So meron naman tayo syempre ng employment contracts at may translated naman yun ng English. So yun, kailangan-kailangan din siya. Number four, yung copy of their CCBI or yung pre-visa. Ito yung issuance, confirmation of issuance visa na nanggaling dito sa Korea. And then, yung number five, copy of their issued visa. So, yan naman guys, kapag nag-apply kasi tayo ng visa sa Pinas, uh, may scheduled date ng release. Pero, kahit hindi mo pa antayin yung scheduled date ng release, uh, pwede natin makuha yung downloaded na issued visa na nag-grant notice na galing sa uh, Korea embassy talaga. I-search Is nyo lang yung Korean visa na sa site nila and then i nyo lang yung passport ng in-invite nyo birthday nila at syempre yung name nila yun lalabas na kung nag-grant ba yung visa or hindi. So kahit hindi pa lumalabas yung visa or yung date ng releasing talaga ng visa na ibinigay sa atin pwede na tayong mag-apply sa DMW kung nakita na natin na may na grant na yung visa natin doon nga sa Korean visa portal Ita-download lang natin yung form, tapos ayan na nga ipapasa natin sa DMW. So, ayan yung number 6, photocopy of passport ng worker. Number 7, photocopy of Philippine passport ng inviter. So, kung citizen ka guys, doon sa number 2 na template, kailangan kung ano yung name mo nung hindi ka pa na citizen, nung hindi ka pa nagpapalit ng pangalan, uh, yun ang ilalagay mo. At magpapasa ka ng old passport mo, kahit ano na, kahit hindi siya updated yung passport, yung Philippine passport na old, ina-accept nila yon. kasi nga, kung citizen ka na at nagpalit ka na ng pangalan, uh, yun na yung hihingi nila sa'yo number 8, uh, alien resident card. So, yeah, back to back. Tapos yung 9 and 10 guys, name of the Frabians, and then what is the company industry. Yan, kapag nag-email kayo, pag in-email nyo yung lahat ng requirements, pwede nyo na lang ilagay dun sa note. Mag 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 magsusulat kayo ng note ng message nyo na uh, ilagay nyo dun kung ano yung LGU name ng city hall nyo, at then yung company in name din ng pagpasukan ng iyong invites. So, kahit isulat nyo na lang dun sa uh, message kapag nag-email kayo hindi pa natatapos dyan yung requirements guys kasi after ng seminar may another requirements pa silang hihingin sa inyo so anyway, uh, ito nga yung questions may bayad ba ang seminar? ilang days? Yun, ilang days ang seminar o may bayad ba ang seminar? so pagkakuha nyo yung appointment na nabigyan na kayo ng schedule kung kailan seminar, one day lang yung seminar guys so start siya ng 1 to 5 pm so one day lang siya may bayad, wala siyang bayad, hindi pa kayo magbabayad. So yung bayad niya is pag sa final processing na kasi after ng seminar, uh, may hihingi pa nga sila sa inyong requirements. So ito yung requirements na additional requirements na hihingi nila sa iyo. So, ayan guys, after ng seminar ng invite mo, uh, may ibibigay silang panibagong requirements na hihingin sa'yo na kailangan mong ipasa sa kanila para sa final processing para maridis na yung uh, exit clearance mo. So, may ibibigay sila sa inyong paper guys na kailangan yung, yung pirmahan about sa undertaking and disclosure at ipanotary dito sa Korea. So, actually guys, pag nagpanotary ka dito sa Korea na ang papers ay galing sa ibang lugar or sa ibang bansa, especially sa Pilipinas na English yung uh, form ng uh, papers, hindi siya labas basta, -basta nagno notary So, kailangan pa yang ipa-Korean, ipa-translate sa Korean bago mo mapanotary. So, ibig sabihin, gagastos ka pa talaga. Uh, dito sa sa case ko, dito sa place namin, yung isang pages ng uh, translation is umaabot ng Imanon or 800 pesos. Eh, etong itong form na binigay sa amin is three pages siya. So, halos yukmanon yung binayaran ko. For translation lang yun ng Korean. And then, pag napanotarize mo pa yon dahil marami nga siyang pages, umabot pa siya ng shipmanon. Kulang-kulang 5K din. So, gagasos ka pa talaga. Hindi pa tapos yung gastusan, guys. Pag napanotarize mo na yan, kailangan mo uling email sa kanila kasama na yung plane ticket at yung monitoring na template na ibinigay nila sa inyo. May bibigay pa sila sa inyong monitoring na kailangan yung fill upon. So, tatlong, tatlo yan. ah uh, yan yung disclosure, yung undertaking disclosure, yung plane ticket, at saka ayang monitoring. So, ipapasa mo sa kanila yan. Pag nakompleto nyo na yan at ipasa na sa kanila, siguro mga 3 days lang mag-antay uli kayo ng notice na galing sa kanila uh, para sa final processing. Doon sa final processing, guys, ayon magbabayad na kayo ng OWA membership. So, yung OWA membership is $25 or kulang pa lang $1,400 plus. So, yun ang kailangan nyo bayaran. And then, then, sa final processing, makukuha nyo na rin yung exit clearance. Yeah, make sure guys, pag nag-apply kayo sa DMW, mahaba pa yung oras ninyo or yung uh, uh, flight schedule ng invite nyo. Yung kailangan na nilang pumunta talaga dito sa Korea. So, bigyan nyo na mahabang allowance kasi nga, Uh, yun, mahaba rin yung proseso. Pagkata sa seminar, mag pa ng ilang days para sa final processing. So, hindi pa kasama yung weekend doon. At lalo na kami mga trabaho, syempre mahirap mag-asikaso ng papers, yung magpa-translate, yung magpa-notary, kahit alam mong mabilis dito sa Korea, kahit mail-mail, pwede na yon Kaya lang kami mga trabaho kayo, syempre uh, mas matatagalan yung araw ninyo mag-asikaso. Kasi kung madali nyo siyang mapaprocess, mas mabilis may bibigyan ng exit clearance yung invite nyo. Pero kung matagal pa, so, so nakadepende kung kano kadali nyo maaasikaso yung papeles para sa final processing. So, kailan release ng exit clearance? So, yun ang next question. Kailan release ng exit clearance? So, yung release nga ng exit clearance guys, magbibigyan na kanila ng schedule for final processing. Na pumunta kayo doon at panggabayad na kayo ng OWA membership. Yun na yung pinaka doon yun na, na yung date na ibibigay din nila yung exit clearance kasi yun ay pinaka final process processing. So after mga 2 to 3 days ng seminar mo at na mo agad yung um, final requirements na hinihingi nila, ayun na, diretsa na yung ayun na. Niya, ayun na yung pinaka final process, ibibigay din nila yung exit clearance. So syempre, pag may exit clearance ka na, pwede ka na makalabas ng bansa. So ito na yung pinaka last na proseso actually, nakakapagod yung proseso sa case ko. Kasi, uh, natyempohan ng bagyo sa Pinas. So, lagi nila nakakancel. Kaya, nagpabalik-balik. Pero, kung wala namang bagyo, wala namang problema, so, smooth naman yung uh, processing niya. Kasi, uh, pag nag-PM pag nag -PM ka nga sa kanila, or pag nag-email ka nga sa kanila, mag-reply naman sila agad, bibigyan nila ako ano yung mga requirements. So, kailangan mo lang talaga kumpletuhin yung mga requirements. Kasi, pag nakompleto mo na yun, bibigyan ka naman nila agad ng slot para sa seminar. So, pag nakatapos na ng seminar, magantay ka lang ng 2 to 3 days para sa another uh, information naman na sasabihin nila for final processing na so which is kailangan nyo pa rin magbigay ng another requirements. Then, pag napasa nyo na yung requirements na yun, sa kanila kayo bibigyan ng date para sa final processing. ay na nga yung, which issue na nga yung paglabas ng exit clearance. So, ayun guys. hindi uh, ko alam kung <laughs> na-share ko ba ng maayos para mabilis yata ako magsalita. Anyways, at least ayun, tapos na yun na lang kasi yung pinaka uh, final process yung pagkatapos ng pagkuha dito ng pagpasa mo ng requirements dito sa Korea you know, sa, sa mga invite mo tapos pagkuha ng insurance number pag apply ng visa sa Pinas at yun, yung last is yung para sa pre-departure seminar nga dyan sa DMW so last na yan and then yun pwede na makaalis so ang kailangan lang gawin i-inform naman nila kayo kung ka anong kailangan yung gawin pagpaalis na kayo so kailangan nyo lang ipa kailangan nyo iprint lahat ng mga niyo yung papers sa DMW para just in case na nasa airport na kayo at hanapan kayo sa immigration, uh, yun, may bibigay nyo at may papakita nyo. So, walang magiging problema. So, yun, thankfully, nakarating na dito yung, uh, ano ko, yung invite ko for the second time. Tapos yung uh, bagong invite ko is uh, next week naman po darating. So, yun, fighting guys and good luck sa mga applicant. Yung mga nag apply is maging okay na at makarating na nga sa Korea. Kasi ang hirap pala talaga ng proseso ngayon. Dati kasi madali lang eh. Ngayon, ang dami ng ibang, yun nga may seminar na kasi. Kaya medyo may additional na kailangan gawin proseso at gastos. So anyway, kung may mga tanong pa kayo, just comment down and try nating sagutin next time. So, thank you for watching. Bye!